screened for colorectal cancer to detect it early. Visit colonscreen.gov.hk to learn more. Ako po si Angie ng Kitengel Spikers Hong Kong at kayo'y nakikinig sa PTS, Pinoy Tayo Saan Man. Hi, this is Eileen from Liskin, Hong Kong, and I love BTS. Balik po tayo sa ating programa. It's 4 minutes past the hour of 10 and narito na naman po tayo sa second hour ng ating main edition on a Thursday. Ika-6 na po ng Enero and I'm sure marami sa inyo ang oh my God, ang bilis ng panahon. Talagang mabilis ang panahon. No? Talagang super bilis po ng panahon. Anyway, let me go back to what I was saying. Alam niyo po, kagaya nung isa, nilipat na nga sa Regala, di ba? Yes. Sa Sky Regala. It's a very new hotel. May nagre-request ng kanin. Alam niyo po, hindi, yung matindi dyan, kung may choices po, you can request naman eh. Di ba? Kung wala siyang choice, dati ba, nung umalis tayo sa Pilipinas, nung nag-iisip tayo na hopefully maganda po mabibiyayaan po tayo sa kung ano man yung nangyayari mangyayari sa atin sa ibang bansa bilang OFW. Dati kumakain tayo ng kanin, kung ano lang meron diyan, okay na 'yon. Nang dahil kumbaga nakatungtong lang tayo sa mas magandang lugar at kailangan meron na tayong, kumbaga, yung standard natin mas mataas na kaysa sa dati. Diba? Hindi naman siguro ganun. No? Hindi naman siguro ganun. In fact, ako nga kung tutuusin, nung nandun ako, nakita nyo naman po, nakapag-vlog pa ako. Nilimitahan ko po yung magsalita tungkol dun sa experience ko dun. Nakikipag-meeting pa ako dito sa mga kasamahan ko sa opisina. Dahil nga sa nangyayari ngayon, no? Nung nangyari sa amin sa section namin, sa Metro Plus. Nakakapagpayo pa ho ako dun sa iba. Hindi ko man lang sinabi dun sa mga iba na, pwede ba next time na lang? Di ba? Tuloy-tuloy ho yung... Tanong nyo kay DJ Jin, tuloy-tuloy ho yung technically, kung ano yung naiwan ko bago ako nakapasok dun, ganun pa rin ho yung ginagawa ko nung time na yon. Ang puntos ko lang dito, let us be aware na ang napakasimple ng buhay. Tayo lang po ang nagpapakomplika ng buhay natin. And sadly, dahil tumataas na po yung pananaw natin sa sarili natin at doon sa mga expectations natin sa buhay, pag hindi ho nakamit yun, disappointed tayo. Tama ba ako, DJ Jin? Yes. Ngayon, pag disappointed ho kayo, wala na ho talagang mangyayari. Ang end result nun, sino ngayon ang mawawalan ng parang feeling na, naku, galit ka lagi, disappointed ka dahil hindi ka nataasan ng amo mo ng sahod. Yung kaibigan mo tumaas yung sahod niya. Yung nagko-compare kayo? Yes, yun na, eksakto po yun. Eksakto po yun. No? So, yung kaibigan mo, bago yung sapatos, ikaw hindi ka pa makabili ng bagong sapatos dahil nagpapadala ka sa Pilipinas. The point given dito is, alamin nyo po kung ano yung kakanyahan nyo dati at ang kakanyahan nyo ngayon. Ang laki na ho ng diferensya. Ang laki na ho ng diferensya. So kung kayo nagsasabi na, dati yun okay, din sa inyo po yun. Kung gusto nyo ma-disappoint, nasa sa inyo yun. Di ba? Wala namang taong gusto ma-disappoint Pero, hindi nyo kailangan itaas kaagad yung kalidad ng buhay nyo na nag-uumpisa pa lang kayo. Di ba? Wala namang bata nung pinanganak, paglabas, naglalakad na. Di ba? Yung bata na bagong panganak, hindi naman nang lumabas, nakakapagsalita na ng mama at dada. Ganun din ho tayo. Bilang tayo dito, alamin ho natin muna ano yung tama para sa atin. Hindi tayo kailangan mag-iba ng pananaw. Yun lang po yung gusto kong ipahiwatig sa atin. Kasi pag lumabas na po ang panahon
na kayo po ay gano'n na po, lahat ng maaaring mangyari sa buhay nyo, disappointment yon. Ang tingin nyo kaagad, disappointment. Hindi ako nakabili ng bagong telepono, disappointment. Di ba? Hindi nakapag-aral yung anak ko sa pribadong paaralan, disappointment. Hindi na-achieve nung anak ko yung gusto kong ma-achieve niya, disappointment. Sige, DJ Jens, dagdagan mo pa. Ano pa yung minsan na nalalagay mo? Pag hindi ka nakakain ng gusto mong kainin ngayong araw na ito, disappointment. That's true. Di Or yung ba? parang merong kang na-miss na, sayang sana kinuha ko na nun. Yun. Mga ganyan. Di ba? Marami tayong magiging disappointment. Eh, sino ba gumagawa nun? Ikaw. Walang iba kung hindi ikaw. Yes. Ikaw yun. Okay? Yung mga sana-sana ninyo. Yes. Di ba? Yun eh. Oh, So, sana ganito. ang kailangan nyo lang pong gawin, medyo rendahan nyo po ng sarili ninyo. Go back to the basic. Tingnan nyo po, ha? Ito, ha, tingnan nyo. Ito, tatanungin ko to dahil isa sa pinakamatagal na dito yan. At laging kausap namin yan. Si Tita Josie Rachel na lang eh. Tita Josie, let's go. Diba? Pwede nang umuwi yan eh. Pwede na mag-for good yan eh. Oh, Diba? Pwede na siyang mag-demand kung anong gusto niyang i-demand. actually. Ang gusto lang nakikita ko sa kanya, kasama na rin dyan si Tita Cielo. Mm. Diba? Trabaho, trabaho. Kung anong ibigay ng amo, ibibigay ng amo. Mm-mm. Diba? Kung yung mga amo nila, well-trusted sila, sa sobrang pagod nila, walang complain. Mm. Wala. Diba? Eh di ngayon, ang lumalabas nun, nare-refer na sila nung mga amo dati nila doon sa mga probable na amo nila ngayon. Ang puntos dito, sa buhay natin, walang magiging disappointment kung hindi tayo nag-i-expect ng so much sa sarili natin. At doon sa mga taong kasama natin. Tandaan niyo po di ba? Tandaan niyo po ito. Very, very clear po ito. Ang pinakamabuti niyo dapat na ilagay sa inyong isipan. Number one po ito. Walang may control sa buhay niyo kung hindi kayo. That's true. Kahit na yung anak nyo, kahit na yung asawa ninyo, kahit na yung mga kamag-anakan nyo na kapatid nyo, wala hong makakakontrol sa inyo kung hindi kayo. At the end of the day, tandaan nyo po ito, kung isama nyo po sila sa equation, kailangan merong kayong pag-iisip na may compromise. Pag wala ho kayong compromise, wala ho mangyayari. Kung yung gusto lang nyo ang masusunod, tsak yun, madidisappoint yung iba. Mm-mm. Kung sa palagay nyo yung Madidisappoint ka sarili rin. lang nyo masusunod, kayo madidisappoint dahil yung iba hindi susunod sa inyo. Mm. Right? So at the end of the day, be cordial. Pasalamat ho kayo kung ano yung inilalatag sa buhay ninyo ngayon. Yun lang. Pasalamat ho kayo. Minsan, nasushort po tayo. Mm. Pag nasushort po tayo, okay na lang yan. Mababawi ko naman yan eh. Kasi ang pinapansin nyo lagi, kung saan ho kayo dehado. Saan ho kayo, kumbaga, iniipit ng sitwasyon. Huwag nyo tingnan doon sa iniipit na sitwasyon. Tingnan nyo doon kung ano yung maganda. Ito nga sabihin ko lang sa inyo to Hindi ko nababanggitin kung sino sila. Nung sinabi ko doon sa mga kasama na nagtatanong sa akin nasaan ka na in-explain ko, simple lang sabi ko, nandito ako ngayon sa PBay. Mm. Oh, ganyan. So, kwento. Okay ka naman dyan. Araw-araw ho ako tinatanong kung okay ako hanggang nandito sa bahay. Yeah. Ang sagot ko lang, wala naman akong gagawin Balik sa dating gawin. Mm. Di ba? Wala akong kasambahay ngayon. So, ako yung mamamalengke. Ako yung magluluto. Ako yung maglilinis ng bahay. Tagalaba. Ako yung gagawa ng Mamalansya. labada at mamamalansya. Mm. At the end of the day, matutulog din. Mm. Dagdag pa dyan, magtatrabaho din ako para serbihan kayo. Di ba? Yung ganun yun Ganun yung sitwasyon. Right? But at the end of the day, sabi ko nga, staycation. Yun, talagang nakangiti pa ako, sinasabi ko sa kanila, staycation. Dahil totoo naman yun Kasi sa akin, tinuturing ko sa staycation yun
dahil may panahon akong magpahinga. Saan mang lugar yan, kahit nasa pangpang ba or saang lugar, na kahit na kubo lang, kung nakakapagpahinga ka, yun ang pinaka-importante. Lahat ng mga suot natin, lahat ng mga dala-dala natin sa pang-araw-araw, extra na yun eh. Extra na po yun. Tandaan nyo po yun. Wag na ho tayo mag-complain. Hindi ako kumbaga, nagbibigay aral sa inyo. At the end of the day, it's your choice. That's all I'm saying. It's your choice. Okay? Tuloy-tuloy tayo sa ating programa. DJ Jane, mga pagbati natin. Yes, binabati natin sina Evelyn Imperio, Charlene Love, Verlene Enoch, Rowena Grapes, Beth Nicole Nos G, Tito Gigi Boljak, Nian Abela, Torrejas Alona. Si Tita Alona ba to? Hindi. Tita Kat Basilio. Uy, shoutout din kay Tita Alona. Na-miss din namin kayo. Tita Alona, sorry ha. Ay, siya nga pala, personally ko na kayong papahingi ako ng paumanhin sa mga kasamahan natin sa Church of the Annunciation. Because we were supposed to be there last Sunday. Yeah. The second, di ba? Promise namin yun. Nasisipot sisters, kami. Cecil, kay Father, sa kay Tita Alona. Sa lahat ng everyone. mga kasama natin. Ano. Para sa New Year. We decided not to go because we wanted to protect the location. Yes. Na parang ang usapan nga namin ni Kuya Mike, imagine lagi tayong nahihit with the Leave Home Safe app para magpa-test. Di ba lagi ako nagko-complain, lagi kaming na parang ganyan. Kami lagi nasisimplihan, di ba? Pero at the end sabi ni Kuya Mike, let's not go na lang kasi baka mamaya tayo pa yung maging cause pala kung bakit nag-spread siya sa isa diba? kanila. 'Di ba? Sa inyo diyan. So it's better na we keep safe. Nag-decide kami noon eh. Nag-decide talaga kami na to keep safe, hindi kami pupunta. I mean, it's also disappointing for us dahil naging ano na po namin to eh. Vocation na ho namin ni DJ Every Jim weekend, diba? to be with, the community. Correct. 'Di ba? So, and it's always fun time. Oh yeah. With the community, 'di ba? So, definitely. Minabuti po namin yon. We really made sure that we did not go because if nagkataon na nag-positive po ako, tapos nahawaan po kayo, spread yan. Delikado yun talaga, no? And ang laki na ho ng community. Ang laki ng community sa Church of the Annunciation. And we didn't want to be part of that. Imagine mo kami nagsiservisyo doon tapos dinala pa namin yung virus doon, di ba? No. Hindi maganda yun. No? So, babawi ho kami sa inyo. Babawi tayo. Now, regarding the sort of services for the Catholic Church, wala pa hong confirmation. Ano? We'll likely find some confirmation tomorrow. We've asked Father J kung meron na po. But for the meantime, wala pa po akong natatanggap na information. So, ano lang po, sabi niya okay. So mag-antay na lang po tayo ng information mula sa kanya. No? Yes. And ano na ba? Go ahead. Mga pagbati dyan. Also, hi. Kina Edita Aquino. We have Feb Borromeo. Junero Batan. Hello. Kay Malen Magtibay. Be thankful and grateful for what you have, even the small things. Hi kay Juliet Lontok, Rowena Grapes, Luz Palisok, Lynn Tangonan, Lenny Pranada, Tita Emmy from Mayfu, hello. Hi kay Susan Basilia, Mila Soriano, Corazon Estiledes, Emily Anyosa, Conchita Galvan, Valentino Poncha, Betsy Odavar, Lizelle Morandarte, Nina Miguel. Sabi niya, tama po, kung ano ang nandyan, ituring na biyaya po yan. Hi kay Eva Estrella, yung disappointed yun hindi ka utang bangko, yung lahat ng OFW yung sa Pilmis. Ano na? Yung disappointed yung hindi na kautang ng bangko. Yung lahat ng OFW, yung family sa Pinas hindi naman nakatulog, puro pera. Yun. Tandaan niyo po, no? I'm not saying that it's easy to control, but from the very start, if you gave yourself time to realize yourself, it may be painful na ipadama sa mga kasama mo sa Pilipinas
yung mag-downsize. Mm-mm. Di ba? Pero that's reality eh. Ganun po talaga yun. That's reality. Yung boss ko, tinatanong, yung ating boss dyan sa stasyon, Nag-text nag-WhatsApp sa lang inyo? sa akin, Oh, kamusta daw ako? wow. Sabi ko, I'm okay. Actually, I'm live. Kasi akala nung iba, para daw may sakit ako na hindi ko maalam ako, hindi ko Ano gagawin ba yun. Alam ni yun? DJ Jin yun. At lahat Oo. ng staff ko dyan sa office, alam nila yun. Dito sa ano namin, dito sa confines namin, kahit may quote-unquote sakit kami, we're still here to serve. And not only that, Oo. no? Lahat po kami are ready to cover for Each yung mga other. butas sa lahat. Oo. Ayun. And we will have certain contingency plans in place soon. Yes. And you will be so surprised sa mangyayari po sa mga contingency plans natin that none of the things na ina-anticipate nung iba Mm-mm. magagawa namin. If you look at it, we were just talking about this, di ba? Na parang, now that I've realized it, parang it's been a couple of years in the making, na parang ideas lang. In fact, yung mga ideas na I had, Oo. we have been discussing about 3-4 years ago. Oo, parang, just... Nangyayari na po ngayon. Uy, and shout out kay Ate Narvik. Hello. Hey, hello. Nako, yung Meron pa kayo binigay ng mo sa bread? aking dessert, hanggang ngayon nandito pa. Napakasarap talaga niya. Oo. Naubos ko Dinala na. ko sa ano yun? Dinala ko sa pibe Dinala yun. yun? Hindi niya pa naubos? Sinabayan ko ng cheese. Nako, napakagaling. Tapos mainit na kape. Perfect. Ako yung umubos nung sa amin. Thank you. Masarap siya. Ay, yung wine, hindi ko pa na Hindi pa. Not yet pa. No. Anyway, sa mga kasamahan po natin, 10:21, and there's two things that I'd like to discuss, no? May mga kwento pa si Kuya Mike. Yes. Of course, mag-ingat po kayo sa mga darating po mga araw regarding the parks, no? Yes. There are restrictions already in the parks. There are restrictions in the restaurants. Dati pwede kayong basta-basta magtambay, di ba? I did a vlog yesterday na by 6 p.m. wala na pong tambay-tambay. Yeah, and for I'm sure 2 weeks. by 5 pa lang, medyo pinaalis na po kayo, no? So yung mga regular na tambayan nyo pong mga restaurants or mga fast foods, you have to find ways of trying to, technically, ito sasabihin ko po sa inyo, makontento na muna tayo for the next 2 weeks na by 3 or 4 o'clock in the afternoon, medyo mag-isip na kayong balik na po kayo. Slowly balik na po kayo sa inyong mga lugar, no? That's one of the things na gusto ko pong restaurants, remember, they will soon introduce yung bubbles sa mga restaurant. So if you are not vaccinated, and pwede naman kayong magpabakuna, hindi na ho kayo makakapasok sa mga lugar na yon, no? They're not implementing it yet, but if you've noticed, yun po yung nagpadami na nagpapabakuna ngayon. Kaya sobrang fully booked po nung mga sobrang fully booked po ang yung booking, walk-ins. Exactly. I just came from the testing center kanina. Fully booked siya. And buti na lang may reservation pa for 5. Hinabol ko yun. And I was able to get myself tested in about 20 minutes time. Dati yun, 5 minutes lang. Or less. Minsan 3 minutes lang nga eh. Yes. Diba? So nadagdagan po yan. Gusto ko lang mag-react dito sa kay Nina Miguel. Dapat po dyan sa Worldwide House, limitahan po ang pagpasok. Ako, I won't look at it that way, Nina. I would look at it this way. Kung maraming tao, wag pumasok. Simple as that. Iwasan nyo. Yes. Yeah. If you were seeing the crowd, pag marami ng tao, wag na kayo na nakikita nyo, kayo na ho ang umiwas. Hindi yung sasabihin nyo, ito na naman, we go back to the inuutos nyo sa ibang tao, yung pwede nyo namang gawin. Yes. Ano yung pwede nyo gawin? Iwasan yung lugar. Yeah. If pwede naman kayong, let's say ako, usually, I'd rather go to Central, sabi natin Worldwide, para magbayad, diba? Nung kailangan kong bayaran, ganyan. When in fact, ba't pa ako lalayo kung meron naman sa Yunlong? Correct. Diba? Yung ganun. Diba?
So sabi ni Mary Ann, Mary Ann, wala mo ng kick-kick o sipa-sipa muna ha. Oo nga. Yung mga lugar na yan, kagaya niyan, yung mga LCSD run venues, wala muna yan Wala muna. for the next Oo. 2 weeks, no? Sa bahay muna. Sa bahay na lang. Bahay na muna. Oo, kung may Sipain mo na space lang yung kayo. kwarto dyan. I'm not saying it's mandatory, Marie, Oo. but don't find the time to wait when it becomes mandatory. Oo, wag nang hintayin. Simple lang po yun. If pwede na, let's Simple go. po yun. It's so simple, no? Oo. You wait for somebody to make life more meaningful for you. That's wrong. No. Kayo hong gumawa ng sarili nyong meaningful ways para sa buhay niyo. Yes. Kung ayaw mo pagpabakuna, nasa sayo yun. Yeah. But you have to understand this. In-explain ko nga doon sa tumawag sa akin. Napakasimple lang po. Kasi pagdating sa Pilipinas, for sure yun, sa dinami-rami na naman ng kaso ngayon, there will come a time na ifo-force na po yung bakuna. By that time, wala kang choice. Kung anong available doon, yun ang kukunin mo. Dito, may choice po kayo. There you go. Even there's 2 choices, may choice po kayo. That's 1. Number 2, libre po siya. Diba? Libre. Number 3, you can get all without waiting. Sila pa ang mag-aantay sa inyo para dun sa bakuna ninyo. In fact, yung BioNTech Fosun Pharmaceuticals dito, the government has confirmed already that they have 8.5 million in stock, more than the population of Hong Kong. See? Uy, sabi nga ni Julie dito ito ha. 3rd dose ko, yun long ko na book. Taga-shatin pa siya. Tama See, yun. you don't wait for an opening in your area. If kaya nyo naman pumunta sa iba, Yes, alam let's niyo po. do it. Sabi ko nga sa inyo bagong taon, if you can change your ways. Nag-uumpisa pa lang tayo sa taon Di ba? Ika-6 na araw pa lang tayo Umpisahan nyo na ngayon. True. Di ba? May nagsabi nga dito, gayahin nyo daw si Black Man sa May Central. Laging mag-isa. Hugot yun. Pero, that's true. If pwedeng huwag kayo the situation magkumpol. will call na antayin nyo pa maging mandatory. Di ba? Ang question dito is, kasi gusto nyo yung pagbabakuna will adjust to you. It will never do that. And in fact, sasabihin ko lang sa inyo, yung nakikita natin ngayon na pagbabakuna is the tip of the iceberg. What happens in the next few years to come, hindi natin alam yun. So we are being prepared for what lie ahead. Kung ayaw nyong sumunod ngayon, nasa sa inyo po yun. That's all what I can say. Kung nagmamayabang pa yung iba, kagaya kayo yung poblasyon lady doon. Tingnan nyo ngayon. Pakaharap po siya ng kaso. Hindi lamang siya, pati yung 5 kasama niya pa. Aray. Diba? So all I can say is that nasa inyo yun. Hindi po Pilipinas to And even if you go back to the Philippines, gusto nyo, pumunta na nga ho kayo dito, nagko-complain kayo dun sa mga nangyayari sa Pilipinas, tapos kayo mismo, yun din ang ginagawa nyo. What's the use of complaining? Kayo lang sumasakit ang ulo. May sinasabi din dito si Kuya Valentino. Pwede naman sa private doctor. Yun yung ginawa niya para sa booster shot niya. Yun. Diba? Find ways. So find real ways to make things work for you. So yun na yun ha. So just a reminder, kung kailangan nyo parang i-remind yung sarili ninyo, watch my previous blog which was yesterday, diba? And share it to others. Isang pinaka-importante din about the flights going back home. Yes. I personally believe there are no restrictions of flights going back home. The only restriction is from in Home the Philippines to here. papasok po dito. Yes. Now, let me just make this clear. If you've noticed, kung matatandaan niyo po ito, very, very clear. Ang restricted are big areas, di ba? Kasama Pakistan, US, UK, ano pa ba? Australia, di ba? And further, hindi ko na matandaan kung ilan yun, ano? And of course, kasama yung Philippines. Okay? Listen to this very clearly. In the past week, out of the 38 na nagpositibo, 34 came from the Philippines.
34. Shucks, no? Ang Indonesia ba kasama sa listahan? Hindi. So, that means tuloy-tuloy ang pasok ng mga helpers mula or mga foreign domestic helpers or Indonesian helpers mula sa Indonesia. Correct? Tayo, bago na ma-implement yung ban, dalawang airlines na natin banned na for 14 days ano yung mga yon? Cebu Pacific at AirAsia. Ngayon, dinagdag pa lahat. Pati Cathay, hindi pwedeng mag-ungkat ng helpers or sino man yung kailangan lumipad from the Philippines papasok dito. Cargo, pwedeng pauwi. Pero, please check your airlines. Tingnan nyo lang po yun. Diba? So, ang request ngayon, sinasabi na, hindi, kailangan tanggalin na yung ito para sa mga foreign domestic helpers. Ang question dun is not the person na dadali natin dito. The question is yung kalagayan ng bansa natin. Yun yung katanungan dun. That's the big question. Bakit? A couple of weeks ago, hundreds lang Ngayon, ano yung last count? Tingnan mo nga, yung last count, sabi ni Jonathan? Nag-17 Ano yung today. sabi ni Jonathan na last count? Na pinost niya sa messenger. Ito. 17,000. Tandaan niyo yun, 17,000. Sa nung nakaraang linggo lang, daan-daan lang tayo How many percentage ang inakyat po niyan? Yun lang yung tanong doon. That's the only thing that we're looking at right now. Diba? So, if you look at what's happening to us right now, kagagawan din ho natin Kaya nga, ilang ulit ko na po sinasabi sa inyo dyan sa Pilipinas, na bago ho kayo dyan, tama na ho yung lakwatsa, nakakasama po yung sa mga pamilya. Kasi most often than not, doon ho kayo nahahawa sa mga pamilya nyo. Ayun na nga, ito sabihin, ito na lang yung sa poblasyon girl na lang di ba? Pinagmalaki niya pa na nakawala siya doon sa Dahil doon sa quarantine. sa connections. Nag-attend siya ng Party ng mga kasamahan niya, ng mga kakilala niya, close friends niya. Tapos, yung iba doon na nag-positive, nag-attend, bago sila nag-positive, nag-attend pa sila ng isang party. Oh, man. So, nag-multiplier effect na yun. Ganon din mangyayari sa mga foreign domestic workers natin o yung mga kababayan natin sa Pilipinas bago sila dumating dito. It's not about na matigas yung ulo Di ba? Tayo lang sinasabi natin matigas ang ulo. Tayo rin matigas din ang ulo natin Di ba? But in a different way siguro. But for the people in the Philippines, simple lang yun di ba? Pagtiyagaan nyo na 10 days prior, 10 days prior na umalis po kayo, sumakay kayo ng aeroplano, wag na ho kayong lumabas. Limitahan nyo na po yung sarili nyong makita yung iba pang tao. It doesn't make sense na po Honestly, it doesn't make sense. 'Di ba? Kasi meron po yung incubation period na minimum na between 5 to 7 days. 'Di ba? O kung ito tingnan niyo po ito yung analysis dito. 72 hours prior to the flight ka magpapabakuna. Tama? DJ Jin? Okay. So 3 days 'yon. Right? So within that incubation period, pag umalis ka nung araw na 'yon, dadating ka dito 4th day. Tama. Mag-backtrack ka ngayon. 5th day, 6th day, 7th day. In ika-7th day mo, nagpa-party ka. Kasi nasa probinsya ka Luluwas ka ngayon, 2 araw bago dumating. Di titira ka, sabihin mo na, titira na lang ako sa hotel bago ng flight ko. Right? So 6 days prior to that, nasa Pilipinas ka pa Lumapag ka ngayon the next day. Lumipad ka. 7th day incubation period. Pam! Got hit. Dito ka ngayon tinest. Positive ka ngayon. Tandaan mo dito, hindi nababawasan yung mo hindi nababawasan yung oras mo sa Didiretso ka sa hospital.
Kailangan mag-double negative ka bago ka makawala. Bago ka pa i-discharge sa hospital. Pag ano na yun, diretso ka pa rin dun sa hotel. May mga iba, may mga iba na pagka-discharge nila, let's say 4 days kayo sa hospital, may naririnig po kami na 4 days, pagdating mo dun sa hotel mo, 21 days pa rin ulit. So Mahigpit kulang-kulang, may 1 buwan na ho kayo sa loob nung Oo nga, ano. quarantine. May mga ganun po. Shucks. Merong isa na galing sa UK. 7 days po siya na bago siya nakapag-recover. Binalik siya sa hotel. Another 21 days. Kailangan punuin niya yun. So, 7 plus 21, 28 days na yun. Kung Pebrero na nangyari yun, di buong Pebrero, nandun ka sa loob. Ilang araw ba tayo ng Kaya, February? yun na nga po yung sinasabi natin. Wow. Di ba? Kung ayaw niyong kaawaan kayo, at kung ninenervyos ho kayo, sasabihin ko ulit sa inyo, at least 10 days bago ho kayo umalis, wala na ho kayong mga kasama sa Pilipinas. Doon sa kinalalagyan nyo. Wala na pong pwedeng bumisita. Lahat kung maaari nun, sa akin lang ha, kung kaya nyo namang gawin. Kasi sa Pilipinas, hindi libre ang swab testing. No. Di ba? Isa sa mga bansa yan na hindi libre ang swab testing. Dito, libre. Di ba? Ano nga yung tinanong sa iyo kanina? Doon sa swab testing? Nagpa-swab. Sinabi sa iyo na, di ba, ready ka na magbayad ng 240 Oh. O ano What's yung sinabi this mo? for? Work. Sabi ko. Okay, Oh. compulsory. So, ibig sabihin nung kapag compulsory, wala kang bayad. Yes. Ayun. Okay, compulsory. At saka nakitang may booking ako. Tatanong dito, kanino ba ang gastos ng hotel? Di, kanino pa? Di ba sa employer niya yun? Ngayon, kung nasa sa inyo yun, sasabihin ng employer mo, pwede ba hati tayo? Nasa sa inyo na yun. Kung gusto nyo, hindi. Right? Kaya ngayon yung sinasabi ko Imagine niyo po yun. Tapos marami pa magko-complain sa inyo. Bakit 21 days dito sa hotel? Ang tanong ko po sa inyo, kung hindi 21 days dito, ano kaya mangyayari doon? Nanggagaling kasi kayo sa Pilipinas or sa bansa na maraming ayaw ho nila dito ilagay yung sitwasyon na ganun. Canada pa pala kasama, di ba? So, hindi ko sinasabi na tama yung ginagawa ng gobyerno. Pero kailangan may tama din tayo na ginagawa para sa ating sarili. Para hindi ho tayo kabahan. Yun lang yun Hindi natin pwedeng itapon lang lahat ng kamalian sa isang tao kasi yun yung gusto nila yun yung guidelines nila Ako mismo, 21 days, medyo mabigat na talaga. Medyo talagang mabigat na. Hindi lang siguro sabihin ko na medyo, talagang mabigat po siya. Right? Dahil ako may anak ako di ba? Galing sa US Yep. Twice na ho siyang bumalik. Summer, last year, and then itong Disyembre. Yes. Hindi naman ho ako mayaman. Di ba? Ang ginagastos ko po, para lang sa hotel, umaabot higit po ng libo-libo po yung inaabot. Di ba? So, hindi po ganun kadali. Di ba? Kung kayo nagko-complain din ako. Pero wala tayong choice doon sa sitwasyon na yun. Tandaan nyo po yun, walang choice. Pero, kung tutuusin, kung babalikan mo siya, pag-aaralan mo siya, safe pa rin tayo kasi wala tayong lockdown. Tandaan nyo po ito, ever since 2020, nung nalaman natin mula sa China, meron tayong work from home. Pero all transportation still works. Supermarkets are open. Are still open. We can still go out. We can still enjoy our walks. The malls are open. Yes. Diba? So, hindi natin pwedeng, tanggalin sa isipan natin na itong mga sitwasyon na ganito. Okay? Mahirap man siya. Right? So, yan. So, medyo okay na yan. Pakibasa mo nga yung kay RJ. Sabi niya, Kuya Mike, ask ko lang po, ano po ang magiging status ng positive DH pag dumating dito after nilang gumaling? Okay? Tatanggalin pa rin ba ng amo o hindi? Ang situation doon is, depende really sa amo yun It really depends sa amo. But,
all I can say, kaya nga ito yung sinasabi ko eh. Sometimes, nasi-stereotype po kayo Mm-mm. pag kayo nahawaan. Diba? So, wala talaga tayong magagawa doon kung ayaw ka na ng amo mo. Yeah. Hahawakan ka ng agency mo, hopefully makakahanap ka ulit ng isang amo. Pag hindi ka na mahanap ng amo mo, kasi tatanungin yun, bakit hindi na siya nagtrabaho doon? Eh, ang agency, hindi naman pwede magsinungaling. Mm-mm. Diba? So, at the end of the day, para maiwasan po yung mga ganun, wag na natin pong bigyan yung pagduda yung amo kung sino ang pumirma sa inyo. Yun lang yun. That's how simple it is. Kailangan meron din tayong malasakit sa sarili natin at malasakit dun sa among nag-hire sa atin at gumastos ng ganung kalaking pera. Okay, we're gonna take a break. Babalikan po namin kayo. Don't go away. Metro Plus, Hong Kong's weather. It will be mainly fine, becoming cool tomorrow morning. The minimum temperature will be about 16 degrees in the urban areas and a few degrees lower in the new territories. The maximum temperature will be around 21 degrees during the day. Moderate to fresh east to northeasterly winds, occasionally strong offshore at first. Relative humidity stands at 81%. For the outlook, mainly fine over the weekend. Still cool in the morning, cloudier on Monday. And that's the weather from your Radio Plus 1044. For a safe and healthy living environment, owners should not alter the drainage systems of buildings on their own. They must ensure proper maintenance of drainage pipes and should appoint qualified professionals or contractors for regular inspection and arrange early repair if seepage or defects are found. They may apply for loans or subsidies from the Buildings Department and the Urban Renewal Authority. Visit bd.gov.hk for details. Para sa inyong kuro-kuro, opinyon at katanungan, tawag lang sa 1-834-100, 1-834-100. Pwede ring i-text, WhatsApp or Viber sa 6641-8811, 6641-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com, ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. Alam niyo po, ito lang yung pinag-uusapan namin, DJ Jin eh. Mm-mm. Dahil nga hindi ako pwedeng pumasok eh, di ba? Yung human resources namin sa office. Sabi, huwag ka na lang pumasok. Mag-leave ka na lang muna. Bumalik ka na lang sa 21st. Di ba? Sabi ko, ha? 21st? Eh, may clearance na ako na hindi ako positibo eh. Yeah. Na hindi ako tinamaan eh. Okay? So, ito, sinasabi ko nga sa'yo, nagsalita po yung boss ko ngayon. Nagpadala ho ng mensahe dito. Sabi niya, "Hi Michael, how are you?" Sabi ko, "I'm okay." 'Di ba? Thanks for checking. Sabi ko gano'n. Yeah. 'Di ba? Tapos sabi niya, I'm live on the show from home. Sabi ko sa boss ko, ito yung chief executive namin. The big Sabi boss niya, here. Sabi niya, "Good, get more rest." Tapos kinopya niya yung I'm live from home. Sabi niya sa akin, "You're so pro." Sabi ng boss ko yan. Okay? So anyway, so ganun po. Yun yung gusto kong sa sitwasyon. We also have to be responsible for our actions. Tandaan niyo po yun. It's not about kung ano lang magagawa sa atin ng iba para sa atin. It's what we can do for others. That's exactly it. Diba? Sabi dito, good evening po, Sir Mike. Bakit po ganon? Lagi na lang po book yung amo ko ng hotel. Ano yun? Facility ng government. Okay. 2 na pong beses na po, no refund po naman. 15K po bayad niya. Well, I don't know what his situation is, no? Because I don't understand. Kasi may hindi natin alam yung punot dulo niyan eh, di ba? Yes. So if hindi natin alam yung punot dulo and you don't know also yung punot dulo nun, wala kang magagawa doon. True.
You can't do anything. Kaya nga ito nga yung sitwasyon ngayon, di ba? There's a lot of us Filipino domestic helpers, so yung magtatrabaho po dito, maghahanap po ng tapos noon nagkaroon ng ban for the next 2 weeks, and the next flight hahayaan nila. The next flight will be sometime on the 21st or 22nd po ng Enero, no? Unless there's additional problems again, no? Pero all I can say is at the end of the day, sila nga yung mga nila hindi naman po pwedeng i-refund, no? Doon yung mga deposits nila. Remember, the deposits, it's not the full amount. It's the deposits. Mabigat pa rin yun because pera pa rin yun. But we have to understand that these are circumstances that are beyond our control. It may be painful enough na na-experience po natin yun, but that's how it is talaga. That's how reality is. So we just have to move on and be a lot stronger. There's just one more thing that I'd like to discuss ngayon. Merong isang, two pala. Two. Let's go. One is, sinian ang nagpadala sa akin ito, our regular friend na nakikinig sa atin. Ni-refer po sa atin ito because we have just had we have just had a kababayan natin na na-ospital. And yung pagka-ospital niya is because of her problems sa kanyang puso. So she was very insistent na kailangan niyang umuwi. Sabi niya, di bale na, uwi na lang ako. Di ba? So the doctor was saying, hindi kita pwedeng i-discharge. And it is only the Philippine consulate who will have to decide on this matter. So binigay sa akin yung information. We referred it to our friends na si Ma'am Versi sa OWA. And so, end result po is kailangan siya magpa-opera. Dito. No? The reason given is she will not be issued a fit-to-fly certificate dahil hindi kaya ng katawan niya. Ayun. Pangalawa, I think she's better off here before she goes back home. Diba? So, kailangan magpalakas muna siya, then pababalikin siya sa Pilipinas. Ano yung concern natin dito? Ang concern namin dito is yung pangangalaga ng inyong pangangatawan. That's our utmost concern. Sa mga sitwasyon po ng pangyayari, hindi lamang po COVID ang ating pinagdadaanan ngayon. There are pre-existing conditions sa pinagdadaanan. Hypertension, di ba? May mga ngilan-ngilan sa inyo. Could be cancer, first stage, second stage, third stage. Yung iba, may mga cysts, di ba? Yung iba are taking extra precaution sa gamot because meron silang other mga sicknesses. Let's take time. May I request this? Let us take time to sit down and evaluate ang sarili natin when it comes sa pangangatawan. Okay? This is very, very significant. Kailangan nyo pong gawin yun. If you want to stay here longer, that's one thing. If you want to live longer when you go back home, it's time to evaluate yung pangangatawan nyo ngayon. Not that I'm saying that I'm 100%. Kahit that yung taong nag-e-exercise araw-araw, there could be something freak that can happen anytime. But if you monitor yourself at pinangangalagaan nyo yung sarili ninyo, then you find this out. You're actually going to be a lot happier than you think you are today. Tandaan nyo po yun, ha? If you're thinking of yourself, pangangalaga sa sarili ninyo, yung mga debosyon nyo sa inyong pananampalataya, plus your physicality, plus your love to your surroundings. Wow, what a great thing that can be for you. Sabi nga ni Tita Shelo dito. Ano yung sabi ni Tita Shelo, DJ Jin? Yes, it's really good to think and look for what we can do to others rather than thinking about what others can do to us. Yes, simple as that, di ba? So kailangan nyo pong look at yourself first. When you do that,
when you give priority to yourself at mahal mo yung sarili mo, the rest will follow. Tandaan niyo po yun. The rest will follow. Kahit na wala ho kayong pananampalataya, ha? Kung wala kayong paniniwalaan, wala ho kayong faith. Hindi po faith, ha? Faith. Di ba? Debosyon sa isang relihiyon. Tandaan niyo po ito. It will do you wonders. Very, very true po yan. Okay? Para maiwasan po natin yung nagkakasakit. Nagkakaroon ng consumption. And last, two more. Two more. Yung last yan will be in a few minutes. Meron lumapit sa akin dito, bago lang po siya dito. So of course, we all know na pinagdaanan po natin yung pinagdadaanan niya ngayon. Before we left the Philippines, bago tayo nakapag-apply, humiram din po tayo ng pera. In order makabayad po tayo sa placement, in order makabayad tayo kung ano man, whatever it may be. You could have borrowed from a financing company. You could have borrowed from your kapitbahay. You could have borrowed accumulative money para masettle mo siya. And it doesn't take, or it takes a bit longer, depende sa laki ng placement. Correct? Correct. Okay. So, at the end of the day, ito, yung babae, yung ating OFW, tumawag sa akin. Nagpapanik ngayon siya. Kasi yung pinangkiraman niya, o yung hiniraman niya, binaranggay na siya. Kasi hindi nga siya nakabayad recently. So sabi ko, bakit kaya? Diba? So I ask, ayoko nang banggitin kung magkano yung pera. The money is irrelevant eh. It's the story that comes actually with it, yeah. took my attention. Diba? Pinabarangay siya. May pwesto pa naman yung tao. Okay? Sinasabi sa kanya na pwede siyang ipa-blacklist sa immigration dito. In fact, I don't know how they got a copy, a photocopy or a picture copy of her Hong Kong ID. So to make the story short, nag-nervous breakdown yung kababayan natin. Yeah. Bago pa lang siya sa amo, buting mag-considerate yung amo, dinala siya sa ospital. No? So hopefully, she has received some medicine to calm her down. Kausap ko siya kanina. I even gave the number for the ATN, Assistance to Nationals, no? And I think pinayuhan na siya, pumunta siya doon sa Assistance to Nationals para mabigyan siya ng kaukulang payo. Okay? But my payo was just very simple. Very simple lang. Sabi ko sa kanya, number one, walang sino man ang makakapagpa-blacklist sa'yo dito sa Hong Kong at lalo na sa immigration. Right? Mangyayari lang yun kung nilabag mo ang batas dito sa Hong Kong. Right? So bago yung mangyayari yan, may korte pa yan, merong kapulisan pa dyan, di ba? So maraming stages yan. But no one, okay? Tandaan niyo po ito, walang sino man ang makakapunta sa immigration kahit na yung mga amo ninyo to blacklist you. No. Unless na meron kayong charges na sinampa sa inyo. Tandaan niyo po yun. No? Correct. Number one, walang nakukulong sa utang. Nope. Di ba? Kung gusto niyo magbayad, there are certain portions na pwede niyong pag-usapan. Hindi ko po pinalalakas ang ang inyong tawag dito? Ang inyong yung sa mga ayaw magbayad. Hindi ko pinalalakas yung inyong pangangatawan para hindi bayaran yung iba. You have the responsibility na bayaran kung ano man yung utang yung gusto niyong bayaran. Yes. Okay? Okay. But ako sa akin, yung paggamit sa social media na sinisiraan siya, paggamit ng barangay captain regarding dito sa paano nito, na sinabi naman niyang babayaran niya. Maliit lang yung maliit in peso yung babayaran niya eh. Okay? So, para sa akin, ang mabigat dito sa nangyaring ito, alam mo what really made me feel and the reason why it makes me feel angry. Ang simple explanation dito, hindi ko nilalait yung taong babanggitin kong pangalan.
Pero nasanay na ho tayo pag hindi natin kakayanin, ayusin yung personal nating Mm. mga na nangyayari sa buhay natin, di ba? Pag hindi na natin, itulfo Susumbong. mo na lang. Oo, ba't tayo And this is ganun? exactly why I felt na hindi kasalanan nung kababayan natin. Yes, umutang siya. Mm. But umutang siya, pinahiram mo eh. Oo. Una yun. Pangalawa, ready naman siyang bayaran at the end of this month. Oo. Kantay ka lang. Mm. Ang liit na bagay nung presyo nung kanyang inuutang. No? Ang liit. But all my point of view is simple eh. Mm. Willing siya magbayad eh. Huwag lang siya siraan. Yes. Ginamit yung social media. Ginamit yung barangay. Anong ibig sabihin nun? So, nung umutang ako sa'yo, yun ba sasabihin mo sa akin? O, pag hindi ka na magbayad, ay, Facebook agad. ito gagawin ko. If Oo. Facebook kita, ganito, ganyan, ganyan. Yun na nga yung sinasabi ko eh. Nasa, nasa premise na naman siya na itulfo mo. Mm. Di ba? Ladies and gentlemen na nakikinig sa atin ngayon, please lang po, wag natin hong gawin yun. Because it's not right eh. Hindi tama po siya. Okay? Kung meron ho kayong personal yung usapan yun eh. Huwag nyo isama yung ibang tao sa mundo. Wala ho silang pakialam dun eh. Mm. Di ba? Wala ho silang pakialam dun. Kaya ako gusto ko lang sabihin sa inyo, ito lang. Be wary dun sa mga taong kinakasama ninyo. Because you'll never know. You'll never know. Ingat lang po. Tinututukan ko pa rin siya at this point in time, no? And it's not anymore it's not anymore the problem kung anong problema niya eh. It's the issue of using other things to destroy the credibility of something na ikaw at yung taong pinaghiraman mo, sa inyong dalawa lang yun eh. Yeah. Isinama nyo na yung buong mundo eh. Hindi naman kailangan yun eh. Diba? This is Sorry really, ito yung, sorry, pero ito na yung misuse natin ng social media eh. And, we are, marami sa atin are guilty on that. Oh, trial by social media tayo. Yes. Yes. Sadly, it's happening more and more. And to me, that's one of the reasons why we're using social media for the best purpose what we can achieve is what? Disseminating the right information. Yes. That's what we're trying to do. Kung napakinggan nyo sa ibang lugar, we're not competing with them. No. But if we cannot support the information that we're giving you, then hindi po namin ilalabas siya. We will wait And if by any chance, dun sa source namin, nagkataon na hindi namin naibigay sa inyo ng tama, we will definitely apologize for whatever it may be. Yes. Yun lang yun. And lastly, 3 minutes. yes, Kaya. lastly, our dear family member on Metro Plus, Yes. DJ the Big J, the mother passed away recently. Mm-hmm. Alam niyo po na nung namatay po yung nanay niya, it was so sudden. No? In fact, the brother, sabihin ko sa inyo, the brother is currently in quarantine. Hindi niya po nakita yung nanay niya na pumanaw. It's sad. And DJ the Big J has been hit twice already in a span of less than a year. Yung tatay niya namatay rin po last year. So, this year, with pagkamatay ng nanay niya, a bout of cancer, kami po'y tiklop tuhod na humihingi po sa inyo ng tulong. Na matulungan natin siya, na mabigyan po ng magandang libing ang kanyang nanay. I'm asking this. I am not bringing anyone else. Hindi naman ho kami humihingi sa inyo ng tulong whatsoever. But through this program, please lang, if whatever we can help with, it would be honestly grateful sa kaibuturan ng aming puso. Tiklop tuhod po ako mismo, the head of this channel, the head of this program, na tulungan natin po siya. We'll give you more details tomorrow on how you can help out. Ano man yung halaga is not the issue. It's what we can afford to give to help and give a proper
sending off yung nanay niya. 2 deaths in one is too much. Especially here in Hong Kong. And he has not been the same. You've noticed na hindi po natin siya nakasama, no? For a while. He's back. We're slowly helping him out to get back. Then another thing came about. So I hope we can help. No? I hope we can help. Thank you po sa inyo. Thank you for joining us today. Maraming salamat, and we'll catch you again tomorrow. Kung medyo na-bore ho kayo dun sa kwento ko, wala akong magagawa. Meron pa tayong kwentuhan bukas. Bawi na lang kami bukas. Oo. Bawi kami bukas, ha? Yes. Thank you so much. Thank you so much. Thank you very much dun sa inyong pagkikiramay dun sa ating mga kasama. Maraming salamat. We'll catch you again tomorrow, same time. And of course, don't forget, Thursday, Friday, and Saturday, 8:30 to 11. Dito lang sa ating programa. PTS, PinoyTayoSanman. 10:44. Yes. Sanman. Hopefully, makasama natin si Tita Care tomorrow. You take care. We love you all. And more updates kung meron man bukas. Yes. Bye-bye.